tama, konpay ka. Inian naging pagtangis kan 70 anyos na si Trinidad Borromeo kang may naga Pulanggi, Albay. Pasado alas 11 kaya nimbanggi ka nakaging Domingo, Setyembre 17 kan masulo ang pagsadiri kay ning residensya. Saro sa pigihiling kang Bureau of Fire Protection Pulanggi na posibleng kausa kan insidente, iyo ang papurupalsok na kuryente sa lugar. O posible man dangan nabayaan na pigmakot sa pugon ni Borromeo. Huli tagibo sa light materials, makaskas na luminakop ang kalayo. Pigkakarkulong nasa 20,000 pesos ang naging danyos kan kasulo. Wala siyang niluto dahil bumili na lang nga po si fire victim, Ma'am Trinidad Borromeo, yung pagkain niya paggabi. Pero napagsabi niya na nag-try siya ng gamit ay bunot or siguro woods. Kaya lang siguro medyo natagalan siguro dahil siguro gutom na, ay wala naman siya nasabi na nilagyan niya ng tubig or anything na fire out na yung kanyang niluluto. Mag-aalas 12 matanga anakan na i-report sa BFP ang insidente. Dahil na nasa Ferang Barangay, mayo nang naisalbar pa ang otoridad kan makaabot sa lugar. Kami po ay lagi po nga nagbibigay po ng paalala sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Pulanggi na mag-ingat po lalo na sa paggamit ng anumang bagay na pwedeng pagsimula ng apoy, anuman yan sa pagluluto, sa paggamit ng kuryente, o anumang bagay po na pwedeng pagsimulan ng apoy at ito ay maging damage po sa atin. Katakod kay ni, nangapoda ng BFP, in kaso may mahiling ng mga siring na insidente, tulos sining ipabot sa saindang istasyon kung saan pwede sindang makontak sa saindang hotline numbers o sa Facebook page. Tawag sila agad ma'am sa amin kasi minsan ang nagiging problema lang ay doon lang sa Facebook Live sa mga nakikita namin, sana namin naalalaman na meron palang sunog doon sa area. Sa ngunyan, paramiantas na nakikisirong sa iyang mga kapamilya si Borromeo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.